Arigatou gozaimasu. Mga ket, wala lagi mga ket, pero tinagindagahan ng isno. Hindi nagindaan yung makatabok pa ni. Tabok man, maglilisod na. Saan pa naman na mga ket. Ano yun? Nag-bulldoze nito mga ket. Nga ginahan pa ka mag-duty ane. Saan pa man muna mga paps. Bulldoze diha. Di ka mo bulldoze. Ini pang bulldoze dari market di na yuta. Snow na. So hanggang dito lang market. I love you all.